of the boss. Bilisang sardinas. Isa-isa lang yan. Kamatis. At yung kamatis, durug-durug. Five, five, five. Five, five, five. Five, five, five. Five, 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 sardine. At may sabi niya. Ganito na kasi hindi. Ang buhay Pilipino. Boss na yung kakain, ha? Shout out, shout out. Walang makain. Yung bossing niya, kakainin niya. Tapos yan, si Master Sardines. Yan. Ano na kasi itong buhay. Kahit magkado na yan. Magkado na yan. Shout out, shout out. Gusto ko kasi yung timplado na yan. Half-cook yung gulay ko ng the best. Yan ang pagkain. Shout out, sardines. Yun. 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 O, yan ha. Okay. Yan. Kain ng posing yan. Kailangan buo pa rin yung sardinas at crunchy yung gulay. Yan ang pagkain yan. Yan ang pagkain. Yan. Sardinas is the best. Ano pa pa? Okay? Hindi kayo dapat maglalagay ng tubig dito kasi pag sardinas ayan, dapat natural. Walang ano yan. Yung kamatis lang. Yun ang magpapasarap niyan. Yan lang. Simpleng pagkain, simpleng buhay. Yan. Tapos. Diba? 10 minutes. May pagkain, ano ko na, disente. O, para sa akin, disente yan. Buhay ang lahing Pilipino. Mayor, yung order mo, kunin mo na. Mayor.